So, meron tayo dito 49 inches. So, problema daw dito ay namamatay yung display. Pero, may isang karga. So, yun. Bubuksan natin yun. Tingnan natin kung ano ba yung sira. So ngayon, nagsabi na auto off display daw. Kaya ngayon, hintayin natin hanggang mamatay siya. Kung mamatay na, sabi may sound daw to. Pero wala namang tao. Pero ngayon, makikita nyo mayroon. So, hintayin muna natin siya na mamatay. Mamatay na siya. Doon natin check. So guys, hindi ko napakita sa inyo kanina kasi may ginawa ako. So namatay siya kanina. So ngayon, ibababad natin siya uli kung mamatay ba siya. Diba? So ang ginawa ko, nung namatay siya, nagbultahe ako dito. May mahanap ka dyang BGH. Wala siyang hindi siya umabot ng 25 volts. Bumaba siya. So trinay kong mag-cut dito. Kaso nawala yung display kaya binalik ko. Kaya ang nangyari, nag-cut ako dito ng CTB 1, 2, 3. So ngayon, bumalik yung display niya. So titingnan natin kung mamatay siya ulit. So yun. Ganda naman yung display. Diba? Thank you. So ayan guys, yung kalalabasan, mga 30 minutes na ngayon, hindi pa siya namatay. So, papaabutin natin siya ng mga 1 oras o 2 oras para sure tayong hindi na siya mawala yung display. Kasi yung complaint nito is no display daw, pero may sound. Kaya yun, screen ang sira nito, PCBI. So, yun. Yun, repair lang natin, ikat natin yung niya, LCD, pero kung magkakat kayo, siguraduhin yung kaya nyong ibalik. Or di kaya, pawang mga professional na technician na nagkakat dyan. Kaya yun, thank you.